Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hangos sa karanasang ipinadala ni Barry mula sa Canada. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Barry. Nasa Canada ako ngayon. Meron akong karanasan na nais kong ibahagi sa mga nakikinig ng inyong programa. Maluwag na ang sitwasyon dito. Pero noong kasagsagan ng pandemya, nadiskubre ko itong YouTube channel ninyo. Aminado ako na para akong nasa bansa natin sa tuwing nakikinig ako sa mga programa ninyo, lalo na ang mga Iloco drama. Tiwala akong ang kwento kong ito ay magbibigay ng aral at inspirasyon sa mga tagapakinig. Kaya sana ate ay mapagbigyan din ang hiling ko na may sadula ang aking karanasan. Ano ka ba, Barry? Wala ka nang ginawa kundi umiyak. Chang! Itigil mo yung kaiiyak mo. Wala ka nang magagawa. Iniwan ka na talaga ng irresponsable mong ina. Hindi na siya babalik. Tanggapin mo na pinabayaan ka na ng kapatid ko. Magpasalamat ka na lang at narito pa ako. Kaya sundin mo lahat ang gusto ko para maging maayos ang buhay mo. Ayoko ng pasaway. Tandaan mo yan, Barry.
Mag-usap tayo, Barry. Tungkol saan po, Chang? Gusto mo bang mag-aral? Ano? Gusto mo bang ituloy ang pag-aaral mo? Tinatanong kita. Kung ayaw mong sumagot, ibig sabihin, ayaw mo mag-aral. O ano? Gusto mo bang ipagpatuloy ang pag-aaral mo? Gusto ko po, Chang. Mabuti. Mag-aral ka para hindi maging miserable ang buhay mo. Pero kailangan mong sumunod sa mga kondisyon ko. Naintindihan mo? Opo, Chang. At kapag sinuway mo ako, mas mabuting tumigil ka na ng tuluyan sa pag-aaral at bahala ka na sa buhay mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Gustong-gusto mong laging nag-iisa. Ha? Pasensya ka na ha kung naistorbo kita. Pero napansin ko kasi lagi kang mag-isa. Bakit? Wala. Alam mo, tingin ko naman mabait ka. Kaya nagtataka ako kung bakit lagi kang mag-isa. Oo nga pala, ako si Milet. Ha? Milet ang pangalan ko, sabi ko. Ikaw, ano pangalan mo? Barry? Barry? Simula ngayon, pwede na ba tayong maging magkaibigan? Gusto mo akong maging kaibigan? Bakit naman hindi? Siyempre, gusto ko. O ano? Pwede na ba kitang maging kaibigan? O sige, Milet. Simula ngayon, magkaibigan na tayo. Kumusta ang pag-aaral mo? Okay naman po, Chang. Mataas po ang mga grades ko. Mabuti naman. Alalahanin mo ang mga sinabi ko. Ayokong magkaproblema ka sa pag-aaral mo. Dahil kapag nangyari yon, mas mabuting tumigil ka na lang sa pag-aaral. Opo, Chang. Sisikapin ko pong maging mabait at masunurin para pag-aralin niyo ako. Gusto ko pong makatapos. Mabuti kung ganon, para hindi naman masayang ang gastos ko sa pag-aaral mo. Chang? Tandaan mo, ako na lang ang pag-asa mo, Barry. Dahil ang irresponsable mong ina, hindi ko alam kung nasaan na. Hindi na siya nagpakita sa akin simula nang iniwan ka niya. Kaya samantalahin mo na may tutulong sa'yo para hindi ka maging nakakaawa. At higit sa lahat, sundin mo ang mga utos ko sa'yo. Matapang si Chang Sally, lalo na kapag hindi nasusunod ang mga gusto niya, Ate Emmy. Pero mabuti siya kapag mabait at masunurin ang kausap niya. Sa murang edad ko, sinubukan kong gawin ang lahat para mapunta ang atensyon ko sa aking kinabukasan at makalimutan ko ang pag-abandona sa akin ni Inay na kapatid ni Chang Sally. Dalaga pa si Chang at ayon sa natatandaan kong sinabi sa akin ng nanay ko, isinantabi na raw niya ang tungkol sa pag-ibig nung niloko siya ng kasintahan niya. Si Chang Sally ay may sariling negosyo,
Kaya sinuportahan niya ako at ang aking pag-aaral. Naging inspirasyon ko naman si Milet, kaya masaya at sabik akong pumasok sa paaralan. Hanggang sa pareho na kami ni Milet na nasa huling taon ng kolehiyo. Oh, wala ka nang masasabi ha. Alam na ng mga magulang ko na mahal kita. Maganda pa ang pakikitungo nila sa'yo. Bagay na nakapagpapasaya sa akin ng sobra, Milet. Salamat ha. Lagi mo na lang akong pinasasalamatan, Barry. Ikaw kasi ang naging liwanag sa madilim kong mundo. Binigyan mo ng pag-asa ang walang kwentang buhay ko noon. Barry. Hindi ko makakalimutan ang unang sinabi mo sa akin nung elementarya pa lang tayo. Na ano? Tinanong mo ako noon kung bakit lagi akong mag-isa, di ba? Naaalala mo pa pala yun? Ngayon ko lang sasabihin sa iyo ang totoong dahilan kung bakit mas gusto kong nag-iisa noon. Ibig mong sabihin, bukod sa sinabi mo tungkol sa nanay mo, may totoong dahilan pa kung bakit palagi kang malungkot at nag-iisa? Meron, Milet. Dahil sa totoo lang, gusto ko na noong mamatay. Ano? Bakit naman? Bakit mo iniisip yan? Ang bata-bata mo pa noon. Dahil sa sakit na naramdaman ko noong iniwan ako ng nanay ko. Pero bigla kang dumating sa buhay ko. At simula noon, ikaw na ang naging inspirasyon ko. Barry. Kaya ngayon, sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos sa pagdating mo sa buhay ko. Dahil sa iyo, nabigyan ako ng bagong pag-asa. Napalitan ng saya ang lungkot na namuo sa dibdib ko. Ikaw ang dahilan, Milet. Nag-aalala akong hindi ko na masusuportahan ang pag-aaral mo, Barry. Ha? Chang? Hindi na kasi kagaya ng dati ang negosyo ko. Mahina na ang kita. Sana ko kukuha ng panggastos para sa pag-aaral mo. Hindi na kita kayang suportahan, Barry. Chang Sally, nakikiusap po ako. Mag-working student po ako. Tutulungan ko kayo para sa pag-aaral ko. Sana po, huwag niyo akong pigilan. Hindi ko naman sinabing huminto ka. Ang sinasabi ko lang, baka hindi ko na kayang suportahan ang pag-aaral mo. Chang, graduating na po ako. Alam ko, kaya nga kinakausap kita ng masinsinan. Chang? Pero dahil sinabi mong sisikapin mong maging working student ka, sige, pumapayag ako. Pero yung mga trabaho mo dito sa bahay, hindi mo dapat pabayaan. Hindi po, Chang. Hindi ko po pababayaan. Basta payagan niyo lang po akong maging working student para may pagpatuloy ko po ang pag-aaral ko. Sige, nasa sayo yan. Huwag kang mag-aalala sa pagkain dahil ako na ang bahala. Tutulong pa rin naman ako sa iyong matrikula. Pero ang ibang gastusin mo sa pag-aaral ang hindi ko na kayang suportahan. Huwag ka sanang magalit sa akin, Milet, ha? Bakit naman ako magagalit? Dahil siguradong mababawasan na ang oras ko para sa'yo. Dahil mag-working student na ako. Barry, ano ka ba? Naintindihan ko. Wala naman sa akin yan. Salamat, Milet. Pasensya ka na talaga kung mababawasan na ang panahon ko sa'yo dahil sa pagiging working student ko.
Talaga kasing ayokong tumigil sa pag-aaral. Wala naman sa akin yun, sabi ko nga. Naintindihan kita, Barry. Kaya gawin mo ang dapat mong gawin. Dahil ako, narito lang ako. Laging nakasuporta sa'yo. Milet? Kung sakaling may kailangan ka, huwag kang mag-atubiling sabihin sa akin. Dahil baka may maitulong ako. Ano? Naku, hindi na. Nakakahiya naman. Hindi ka na dapat nahihiya sa akin, Barry. Nagmamahalan tayo. Marami na tayong pinagdaanan. At narito pa rin tayo. Going strong, hindi ba? Milet? Kaya gaya ng sabi ko, kung may tutulong ako, sabihin mo lang. Huwag kang mahihiya, Barry. Chang, gagraduate na po ako. Gusto ko pong sabihin sa inyo na kayo ang dahilan ng aking tagumpay. Barry. Nagpapasalamat ako sa inyo, Chang. Kung hindi niyo po ako inalagaan at sinuportahan, hindi po ako makakapag-aral. Ginawa ko lang ang alam kong tama. Chang? Gawin mo ang alam mong tama dahil para sa iyo yan. Walang ibang makatutulong sa iyo kundi ang sarili mo. Opo, Chang. Alam ko po yan. At sana, dumalo po kayo sa graduation day ko. Gusto ko po kayong makasama sa paglalakad ko sa entablado. Ano? Nakikiusap po ako, Chang. Huwag niyo po sana akong biguin. Pakiusap po. Sa totoo lang, Ate Emmy, nag-alala ako nung sinabi sa akin ni Chang Sally na hindi na niya kayang suportahan ang pag-aaral ko. Mabuti na lang at nakaisip ako agad ng solusyon para hindi ako tumigil. Lalong lumakas ang loob ko nang malaman kong suportado rin ako ng kasintahan kong si Milet. Kaya noong araw ng aking pagtatapos, lubos ang aking kasiyahan, ate, dahil dumalo si Chang Sally at sinamahan ako sa entablado. Sobrang saya ko noon at sa maniwala ka man o hindi, ni hindi sumagi sa isip ko ang tungkol sa aking ina. Pagka-graduate ko, nakapagtrabaho din ako agad. Hanggang sa dumating ang araw na may natuklasan ako tungkol kay Chang Sally. Chronic kidney disease? Stage 5? Diyos ko, may malubhang sakit si Chang Sally. Bakit hindi niya sinabi sa akin ang tungkol dito? Barry, bakit ba... bakit mo pinakikialaman yan? Chang, kailan pa po? Anong kailan ang sinasabi mo? Chang, huwag niyo na pong ilihim. Nabasa ko po ang lahat. Alam ko na po ang tungkol sa sakit niyo. Bakit inilihim niyo, Chang? Bakit hindi niyo sinabi sa akin?
Para ano pa? Wala na rin namang pag-asa. Kung sinabi niyo po sana, malamang ay nagawan ko po ng paraan, Chang. May trabaho na po ako. May papagamot ko po kayo. Di ba nabasa mo na ang lahat, Barry? Stage 5. Sa tingin mo, magagamot pa ako? Chang, Hindi na ako magpapagamot. Kaya ang pinakamagandang gawin mo ay kalimutan mo na lang kung ano man ang natuklasan mo. At magtrabaho ka para sa kinabukasan mo. Yun ang dapat mong gawin. hindi ako makapaniwala sa nalaman ko, Milet. Hindi ako makapaniwala. Barry. Siguro, kaya madaling magalit si Chang Sally dahil sa sakit niya. Siguro, kaya bigla niyang sinabi sa akin na hindi na niya ako kayang suportahan sa pag-aaral ko dahil sa sakit niya. Ang daming tanong sa isip ko, Milet. Napakarami. Barry, kung ano man ang dahilan ng tiyan mo, kung bakit niya inilihim ang lahat sa'yo, naniniwala akong mahalaga ito. Kaya ang mabuti pa, huwag ka na lang mag-alala. Hindi ko alam, Milet. Hindi ko alam ang gagawin ko. Diba? Sabi mo, nakuha mo ang pangalan ng doktor ng tiyan mo? Oo. Pero bakit? Kung sadyain kaya natin siya. Ha? Magtanong tayo. Baka may pag-asa pa. Pero stage 5 na ang sakit ni Chang Sally. Subukan lang natin. Tanungin natin ang doktor niya. Subukan lang natin, Barry. Alam mo bang totoo, iho? Ano po yun, Doc? Malapit na kaibigan ko si Sally at kilala ko ang kapatid niya, ang nanay mo. Doktor, ayoko pong pag-usapan ng tungkol sa nanay ko. Gusto ko pong pag-usapan ng tungkol sa sakit ni Chang. Kung gusto mong malaman kung may pag-asa, hindi ako magsisinungaling sa'yo. Wala nang pag-asa, Barry. Doktor, Ayaw magpa-dialysis ng Chang Sally mo. Dahil ang sabi niya, sayang daw ang pera. ano? Kaya mas mabuti sigurong kausapin mo ng maayos ang Chang Sally mo. Naniniwala akong marami siyang gustong sabihin sa iyo, Barry. Sa tingin ko, ito na ang tamang panahon para sabihin ko sa iyo ang lahat ng bilin ko, Barry. Chang Sally. Inihanda ko na ang lahat ng iiwanan ko kung sakali. Ha? Nasa cabinet ko ang mga dokumento. Ano pong ibig niyong sabihin, Chang? Alam ko, sa kabila ng kabaitan mo sa akin, may nakatagong hinanakit sa dibdib mo dahil sa naging trato ko sa iyo. Huh? Lalo na
noong bata ka pa. Chang, Gusto kong humingi ng tawad sa mga nagawa ko sa iyo, Bari. At kung maaari, hanapin mo ang kapatid ko. Ha? Ang nanay mo. Po? Nag-iisang kapatid ko ang inay mo. Sa sobre na nasa cabinet ko, naroon ang address kung saan pwedeng matagpuan ang nanay mo. Gusto kong pumunta ka doon at kausapin mo siya para umuwi dito. Para makasama ko pa siya kahit sa huling sandali na lang ng aking buhay. Huwag mo sana akong bibiguin, Bari. Opo, Chang. Opo. Gagawin ko po ang bilin niyo. Susundin ko po kayo, Chang. Sinunod ko agad ang utos ni Chang Sally, Ate Emmy. Nahanap ko si inay at nang magkita kami, niyakap niya ako ng mahigpit habang siya ay humihingi ng tawad. Pero isa lang ang plano ko. Kailangan kong isama si inay sa kinaroroonan ni Chang Sally. Pero ang nakakalungkot, wala nang buhay ang Chang Sally ko nang datnan namin ni inay. Nakasaad din sa last will niya na ipinapangalan niya sa akin ang property niya, pero may iniwan pa rin siya para sa inay ko. Pero dahil hindi rin naman ako sakim, dahil hindi naman ako pinalaki ng ganoon ni Chang Sally, ipinagkatiwala ko kay inay ang ipinamana sa akin ni Chang. Alam kong wala na akong sama ng loob sa nanay ko. Pero siguro, hindi pa ako handang mapalapit sa kanya. Kaya napagdesisyonan kong mangibang bansa. At dahil naging maswerte naman ako, nandito ako ngayon sa Canada kasama ang aking kasintahang si Milet. Kapag bumuti na ang sitwasyon, balak na naming umuwi para magpakasal. Tsaka kami babalik uli dito. Balak ko rin na sa aking pag-uwi, maging maayos na kami ng nanay ko. Kaya lubos ang aking paghingi ng patnubay sa may kapal na sana ay maging matagumpay ang aking adhikain. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Bari. Bari, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Tunay na kapupulutan ng inspirasyon ang iyong kwento at naniniwala akong marami ang matutuwa sa magiging resulta ng muli ninyong pagkikita ng nanay mo. Dahil dalangin ko rin na magtagumpay ka sa lahat ng iyong plano, lalo na ang iyong plano na ayusin ang lahat
sa pagitan ninyo ng iyong ina. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsusunod